So, muna siya ang first cut. Ani ni siya ang form. And then, muna siya ang second cut, ang strap. Focus ka man. Muna siya ang strap. So, nana ni siya yung template nga imong i-align ang duha ka circle. So, you'll notice that nga kani siya naka-curve na siya. Ana na siya. So, ang nong it's like this. Okay? And then, what you're gonna do next is imo ni siyang ibutang ang garter. Okay? So, kamo na bahala sa panighimo ninyo if inyo ba ning itahi dire or sa akong case good case since wa pang ko itahi and this is just for prototype purposes ako rang gi-stapler sa no so gi back and forth na ko og stapler not advisable pero mas maayos jud itahi but for now ana lang sa okay and then for this one the same lang gyapon i-align ninyo dire ang kilid ana siya and then you staple it or kanang inyong itahi. Okay, so for now, ani lang sa, okay, this is just for temporary purposes. Okay, so inana na siya guys, so it should be like that, yan ay gap, dire, ang gap, ani niya is, more or less, kanang 3 inches ni siya kataas, or 2.5 inch kanina na ba? Okay, so dapat, ana. And then, if, kuha ninyong garter like sa ako, pwede rin nyo itay suluyo dire, or, like, parehatong, usa na jud ka garter ni nana, pwede na diretso, kanang naka-close na siya. Okay, so mura na siyang steps. That's all. Ani ra siya. And then, anything, pwede rasad ninyo ang kanisiya guys para mas di bitaw maglihok-lihok, no? Inani. So, what we did sa among end is, amo ni siyang stapler na sad. Ana, no? Pero ang uban, pwede na ninyo i-6000. So, make sure lang ang mga circles naka-align, ini-attach ninyo. Oh, inana ra siya. Okay? So, ana. And then, inyo ding i-wear with the forehead. Ana na siya. Okay? So, thank you.